lunch break ko ngayon. Galing ako sa taping ng House of Flies. Sakto, malapit na yung location namin. Dito ako ngayon sa Tomas Morato. At balita ko, meron daw first Michelin Bib Gourmand restaurant dito. At halika na, try na natin ang Palm Grill, authentic Southern Mindanao cuisine. Ay, first time, let's go! Welcome Okay, to Palm Chef. Grill. Yan. Ito-torch na natin yung bone marrow ng ating tula itu. Isang karangalan na si Chef Vicky talaga ang magto-torch para sa atin today. So, ready ka na bang tikman yung ating specialties? So, ang tawag natin dito ay dulang. Dulang. Yes, ang dulang is a specialty tray ng mga Tausug people ng Sulu Archipelago. No? Ang dulang tray is a representation of all the cuisines. Most of the cuisines na sinaserve nila sa Sulu, sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, and Zamboanga. So, Patty, at the center is what we call the tula itum, or the black beef soup of the Tausug people. It's black because of the burnt coconut, o yung sinunog ninyo, na pampakulay at pampalasa. But it's cooked with spices like lemongrass, turmeric, garlic, ginger. Ang sarap. Tsaka interesting nga yung color. Mapapaisip kayo. Ang maganda sa Chef, very informative. Talaga ramdam mo talaga yung culture ng Southern Mindanao. Yeah. Ito naman is yung ating pianggang manok. Yan. It's specialty chicken dish na niluto rin sa burnt coconut and coconut milk. Sige nga, tikman natin. Ang sarap. Ang sarap. Nahilig ako sa manok eh. Tsaka curry, halo-halo. Ang sarap. Ang sarap niya. Diba? So, Ang sarap sa kanin din. kaya nga sabi ko, Colored yung kanin, pero hindi mo lasa yung turmeric, no? Yes, very Sakto subtle. lang siya. Oo. Yes. Ang daming mga ingredients. Saan mo kinukuha ang mga ingredients? Nako. Dito lang ba sa Manila or talagang sa Mindanao pa yung actually, iba? meron kami we have a commissary in Zamboanga and Sulu. Kasi that's our way of helping the local farmers, the fisher folks. So that's where we make the specialty spice mix, which is the pamapap. And that's flown every month, almost on a weekly basis. And that's to keep the authenticity alive and to make sure that the quality of the spices is really good. So, but the other raw materials that we use tulad ng manok, baka, syempre dito na nanggaling. Bakit nga ba Palm Grill? Nung nagsisimula kami ng business, hindi namin alam kung anong pangalan ng resto. So, nagsabit kami ng sobrang daming name sa IPO. Binalikan kami, ang sabi, pwede yung Palm Grill, ibig sabihin open. And then eventually, it worked. Because coconut is the main ingredient. And coconut is a palm tree. So that's why palm. And grill because the specialty chicken dish, which is the pianggang, the word pianggang in Tausug means to tapa or to grill. Ito si egg. Basically, it's just simpleng boiled egg na kinote namin. Ito lang yung to break everything, basically. So, something simple, para lang like a palate cleanser, kumbaga. Would you believe na anim ito kinakain ko araw-araw? For the protein. Protein. Sarap. Pang food trip talaga to. Ayan! Food Explorer. Busog na busog ako. Pero, inaanap na ako sa taping. Alam mo, overall experience ko dito, sobrang saya. Affordable. Ang sarap pala ng Tausug cuisine, no? Alam mo, isi-share ko to kala Beauty, kala Mike, kala Chris, Kokoy, at sa lahat ng cast ng House of Flies. And speaking of, tuloy-tuloy lang ang pagsuporta at panonood ng House of Flies sa GMA Afternoon Prime. O siya! See you! Kita-kits tayo dito next